kayo po ay apektado ng pagyanig kagabi o kahapon at yung bahay ho ninyo ay may mga crack, makinig ho. Ha? Kayo po ay mga OFW taga Batangas, makinig para malaman ho ninyo kung ano ho dapat gawin sa inyong mga tahanan na may mga crack o ay patuloy na pagyanig na yan ngayon. Kagabi, 4.6 na lindol. Ramdam sa buong Batangas. Anyway, bayan, yan po ang ating tatalakayin muna sa ating pagbabalik. Kayo po ay patuloy na nakikinig sa Tutok Tulfo Reload dito po sa Radyo Pilipinas. Live po tayo nationwide and live po tayo worldwide sa pamagitan ng Facebook and YouTube and sa 46 radio stations ng Radyo Pilipinas sa buong kapuluan. Magandang umaga po muna sa mga warehouse staff ng Chancellor 9000 na araw-araw po nakatutok po sa amin. Thank you very much. You. Mga bossing, mga ma'am, ha? Sa mga driver ng partas na biyaheng Tiplex, Pusurubyo, magandang umaga din po. Samantala, bayan, diretso na ho tayo ngayon sa FIVOX kay Undersecretary Renato Solidom, ang Executive Director na FIVOX. Magandang umaga, Yusek Solidom, sir. Magandang umaga, Erwin, at sa lahat po ng inyong tagasubaybay. Alright, may mga nagtatalo kahapon. Yung 4.6 na lindol daw yon ay related kay Taal. Pero may nagsasabi, hindi, iba yun. Ano ba talaga, Yusek, sir? Ano bang katotohanan dito, sir? Ito pong lindol kagabi sa Mabini na may 4.6 at mayroon pang ibang maliliit bago at pagkatapos nito ay sanhi ng pagkilos na isang fault yan sa Mabini. Uh-huh. At ito pong lugar na ito ay nangyari na nagkaroon ng seri ng paglindol way back in April 2017. Ano po? Uh-huh. So ito po isang tectonic earthquake at hindi volcanic earthquake. So hindi siya naapektuhan ng paggalaw ng Taal? And are you saying na hindi ito naapektuhan maski na gumalaw yung Taal, hindi siya naapektuhan dahil ito ay sarili? May sarili po siyang pagkilos at kumilos na siya. Uh-huh. Ngayon ko ang tanong ko ay naapektuhan, wala tayong proof na naapektuhan. At tingnan natin kung meron talaga. Okay. But independently kasi kumilos na ito before. Okay. Sir, pangalawa, gaano katagal pa raw yung mga bata? Kinakabahan daw pag may pag-uga, pag yanig, kinakabahan daw ho ngayon. Gaano pa kaya katagal ito? Sa bagay, hindi naman natin na ma-determine na yung mga earthquake niya. Pero hanggang kailan ho kaya tatagal pa ito, Yusek? Yung pag-alboroto ng vulkan, depende po yan sa magma na nandoon sa ilalim at kung mag-re-resupply pa ng magma. Ito pong nakikita natin sa kasalukuyan, maliban doon sa magma na nandoon sa ilalim mismo ng vulkan Taal, at ito ang nagpapakulo ng tubig kaya makakakita tayo ng usok at paminsan-minsan ay paglindol o pagsabog, meron pa rin pong separate na magma na mag-resupply doon sa ilalim ng Taal. At yung pag-akyat nitong magma na magsusupply ng panibagong magma doon sa ilalim ng Taal, ito po yung madalas magdulot ng paglindol at sanhi din ng pagbibitak ng lupa dyan sa Lemery, Agoncillo at sa San Nicolas. No? At yun po ay nagpapatuloy na kumilos, ganun din po sa volcano. Alright, sir. Isa pa hong katanong ng mga tiga Metro Manila ni Ryan. Aabot ba yung fault na yan dito sa Metro Manila? Yung mga maapektuhan ba tayo niya o maapektuhan yung tinatawag na fault line na yung hanggang sa Fairview, yung malaking fault line? Ay, yung West Valley fault? Hindi naman po. Wala po kaming nakikita ng ganong epekto sa kasalukuyan. At ito naman po ay wala naman pong history na nagkaroon ng pagsabog sa Taal ay kumilos ang fault. Po. Pang second to the last question, sir. Hanggang kailan daw po itong alert level 4? Dahil alert level 4 pa rin po itong Taal volcano, Undersecretary? Ito po ay mas detalyado nating tinitingnan. Ang pinaka-importante pong malaman ng ating makababayan ay namamagapa ang vulkan. Po. Sa pamamagitan ng ating GPS measurement at patuloy na umaakit ang magma. Yung pamamaga, ibig sabihin may pressure. At kung sakaling yan ay umakyat ng mabilisan ng magma, magkakaroon pa ng pagsabog. So habang pong nandyan yung pagkakyat ng magma at may pressure, baka i-maintain po natin ito sa alert level number 4. Kung bumaba naman ito ng tuluyan, bababa naman natin ito sa alert level 3. Pero pag binaba sa alert level 3, hindi na nangahulugang, hindi pa pwede, hindi nasasabog. Kasi ang level 3 ay within, within several weeks po yun.
na may mga historical eruptions na pagpahinga ng bulkano ay nagkakaroon ng panibagong seri ng pagsabog. Sir, another thing, bakit ho ito tila mahaba, hindi kagaya nung pinatubo na one time, big time, o yung pag mga mayon volcano, 2-3 days? Itong Taali, parang napakahaba ho nito, sir. Yung history po ng, ang mayon po kasi very simple, no? Po. Pag nag-supply ka ng magma, meron siyang isasabog lang, titigil uli. Ha. Yung pinatubo, ganun din, pero matagal po siya. Pag sumabog siya, mga daang taon ang lumilipas, 500 to 1,000 years, yung malalaki ang eruption. Mm-hmm. Pero pagdating dito at mabiglaan po, mabilis po yung mga pagsabog. Ito pong Taal, may mga history na pagsabog niya, may aakit uling panibagong magma. Yan po sa Taal, sa tingin namin, may dalawang levels ng magma chamber o pinag-iimba ka ng magma. Mm-hmm. Yung mababaw po sa ilalim mismo ng Taal, pero sa mas malalim ay mas malaking magma chamber kasi pinapanganak ito ng mas malaking volcano. So yun din po ang pinapangkilingan ng umaakyat ng magma. Alright. So hindi pa po, again sir, para sa lahat, hindi pa rin safe na umuwi sila sa kanilang mga tahanan, Undersecretary. Hindi pa po. Alright. Maraming salamat, Yusek Renato Solidom ng Feebox. Magandang umaga po. Thank you! Cambio naman tayo, bayan, sa National Disaster Risk Reduction Management Council. At nasa linya po ang kanilang tagapagsalita na si Sir Mark Timbal. Sir Mark, good morning po. Sir Erwin, good morning po at lahat po ng mga listeners natin, viewers. Opo. Sir, marami yung nagtatanong ay yung mga bahay nila apektado, may mga crack, yung mga gusali, yung mga negosyo, government buildings. Ano hong plano rito? Tutulong po ba ang gobyerno? Kailan sisimula ng mga inspeksyon, if there is any, and when? How soon? Yes, sir. Kapag ang pinag-uusapan po natin ng mga structures within the 14-kilometer danger zone, hindi pa po tayo makakapag-conduct ng assessments talaga dyan. Kasi hindi po talaga tayo magpapapasok ng tao, pati mga assessors natin. Hindi pa po natin dinideploy. Pero kapag nangyari po na talagang tumigil na po itong sitwasyon natin sa Taal at pwede at na-lift na po itong ating mga blockade dun sa area in view of pumayapa na si Taal, magpapasok na po tayo, dideploy na po tayo ng mga assessment teams. At kapag na-determine na po yung mismong condition, yung natapos po yung assessments na yan dun sa mga areas, gagawa po tayo ng recovery and rehabilitation plan. At ang lahat ng mga communities po na yan ay makakatanggap po ng assistance mula sa pamahalaan. Hindi lang po government buildings ang aayusin natin. Tutulungan din po natin yung mga kabahayan, yung mga kababayan natin, may maayos nila. Alright. Isa pa hong katanungan. So wala pa ho kayong estimated na damage sa mga kalsada, mga tulay, mga buildings, sir? Wala pa? So far po, ang assessment na nagawa po ng ating makasamahan ay dyan po pa lang sa agriculture aspect ng lugar na yan. Pero po yung when it comes to mismong structures ng government, ang nakita po natin dito ay we really have to wait, sir. Kaya ang mga projections pa lang ito ng mga cost ng mga buildings, ng pamahalaan, pati mga eskwelahan din. Pero yung mga sa kabahayan po, wala pa po tayong information diyan. Alright, panghuli na lamang, Sir Mark. Yes, sir. Marami ho akong kaibigan na nagtatanong na pwede rin ba ipatanong sa gobyerno, sa inyo ko na tatanungin ito. Yung bahay nila may mga sira, kailangan ng medyo major repair, yung iba talagang hindi na mapakinabangan. Makakalapit ba sila at makakahingi ng tulong sa pamahalaan, sir? Katulad ng mga Pag-IBIG or other sources, other government agencies na matulungan sila to source funds, sir? Opo. Kung matatandaan po natin, ang SSS po, meron po silang calamity program na inilunsad po nila, pinaalala po nila sa sambayanan dahil po dito sa Taal. So kung yung kanila pong mga members ay, kung yung mga members po ng SSS na andyan sa area na ito, pwede kayong humingi ng assistance sa SSS. Yung National Housing Authority naman po, sir, nakita natin sa iba't ibang mga nakalipas na calamity na nagpo-provide sila ng financial assistance doon sa mga nasiraan po ng bahay. Kaya maasahan din po natin na maglalabas din po sila ng tulong dito sa mga kababayan natin when it comes to housing repair. Ayun, malinaw. So, yung local governments din natin, sir,
part of the funding din naman sa kanila for calamity fund, pwede rin po sila magbigay ng mga construction materials sa mga kababayan natin para magamit nila. So you're saying sa national government, may maasahan sa SSS, sa national housing, and sa local government units opo, para humingi ng ayuda para sa pagpaparepair ng bahay or what have you. Tama po kayo. Itong NDRMC din, sir, if you remember po yung nangyari sa Isbayat, nagpalabas po ang NDRMC ng mga construction materials na gaya ng yelo, mga kahoy, para pwede pong gamitin doon sa community. Pinadala din po natin yan. At yun din po maasahan din po ng mga kababayan natin ng ganyan po. Pero panghuli na lamang, Sir Mark, sir, yes, kailan sila pwedeng mag-apply nito? Pag humupa ng lahat, pag sinabi na ng PBOX, pwede na silang bumalik sa kanilang mga tahanan. Ganun po ba? Yung sa SSS po kasi, sir, as far as I know, the calamity assistance is already available. Ah, nandiyan na. Kung may pinakamalapit na SSS doon po dyan sa lugar nila, magdala lang po sila ng mga identification, proof of identity, saka yung, of course, yung SSS number nila para maasikaso na po yung calamity assistance. All right, maraming salamat, Sir Mark Timbal ng NDRRMC. Thank good morning sir. Po. Good morning. Samantala, si Engineer Samson Nebra, ang Regional Director ng DPWH Calabarzon. Magandang umaga, Engineer Hebra, sir. Magandang umaga po. Erwin po. Sir, marami ho tayo mga kababayan na nagtatanong tungkol dito sa mga bahay nila na may mga crack. Kung safe pa bang tirahan ito? Kasi meron akong kumpare, yung crack niya galing doon sa, galing doon sa dingding, all the way hanggang sa sahig niya, parang nag-crack talaga. I mean, hindi naman malaking butas, kundi nag-crack yung semento. Simula sa kanang dingding, bumaba sa sahig niya, semento din, umakyat sa kaliwang dingding, nag-crack. Safe para ho ba yun, Engineer Hebra? Kailangan natin yan i-evaluate. Kailangan na yung technical evaluation talaga. For itong sa mga private structures kasi, okay, yung mga bahay na mga private, ang may responsibility na gumagawa yan yung ating mga building official. Sa city government o municipal sa city, government? Sa city government o sa municipal government. Yeah. Pero yung mga public buildings, kami po sa DPWH ang gagawa ng assessment doon. No? As of now, hindi pa natin kasi masabi whether safe yan kasi nasa ano pa tayo. Hindi pa natin alam yung nangyayari nung everyday nagkaroon ng mga earthquake. So yung mga may initial damage, hindi pa rin yan magiging ano yun, final noon. May mga nangyayari pa yan. So ibig mo sabihin, Director, pag may mga crack yung bahay, doesn't mean to say na hindi na nila pwedeng tirahan. Kailangan muna i-assess ng isang engineer whether or not safe pang balikan yung bahay na yan. Tama, yes, Director? Yes po. Yes, yun ang gagawin nun. The building official will issue, once ma-evaluate nila yun, i-issue sila ulit ng ano ng occupancy permit. Na, so, hindi lahat ng building, sir, pag may crack, i-retrofit. Kasi lagi natin narinig. Kagaya nung kumpare ko, sabi niya, boss, pakitanong muna, meron nga itong may crack to yung siguro 3 pulgada sa dingding, yung kanyang bahay, ay kung kailangan daw i-retrofit yung 3 pulgada na crack. Hindi naman lahat na ano, iba-ibang ano, depende yan sa ano sa actual situation. Iba-iba naman yung kailangan natin na intervention dyan sa mga ganong cases. Ano. Medyo marami ho kayong magiging trabaho dyan, sir. Pagkatapos pag humupa na ito, awa ng Diyos, itong Taala eruption, ano, marami kayong gagawin trabaho ho dyan. Oo nga, ganun nga ang mangyari niya. Pero ang priority natin talaga yung una sa amin sa DPWH, yung ating kalsada. Once mahupa ito, madaanan kagad ng mga... Tsaka mga yan. School building siguro, ano? Yes po. So far ngayon, yung mga school buildings naman okay naman dahil mostly ginamit ngayon ng evacuation center outside the danger zone area. All right. Engineer Samson Hebra, Regional Director ng DPWH Calabarzon, Region 4A. Maraming salamat, sir. Magandang umaga. Mabuhay. Maraming salamat din. Mabuhay.